Yun na! Ganda ang laban ito. Pang-anim na laban ko kay Tatay Mendo. Abangan yung laban mga kamis maganda to. Akim. Laban kay Amazing. Yan. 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 Nagmamadali. Laki oh. Giant. Yun yung kontribo ko yung napakahaba. Ganyan na nakuha kay dati. Magandang condition talaga yan. Yun na! Yun na! Ganda ang laban ito. Ganyan na balita doon. Ang bilis. Ayan, tayo. Panalo si Tatay. Manalis Tatay Mendo. Pang-militin. Okay. Thank you. Okay.